Bakit? Oo. No, manja malasatan dati nga operasyon ko. Sikat bahala. Amin-amin na yung dagijay anak tan, mga baybayan. Dagijay dengmen. Alagaan mo suda, no, dati para kanyayaw. Dagijay taltalon, hindi bangbangkag. Ipagtong mo na sayahat at mo dalat ka ti pagalaan ti panginil daw yaw. Ibagamlatan kada mama kinda papa nga lab na lab kumot isuda. Baka man dyan malasatan dati ng operasyon ko baka. Itang nakamanlakay. Nadagitang ibagbagan. Pagkalaag pakugit. Yung dyan malasatan natin ng operasyon ko. Ay, good morning bakay. Good morning. Imbag ka nakaraing ka, nalaing nga lalaki. Ya. Pay maray. Yung basol kaon. Agtugaw ka. No. Kiriring ko. Pay maray. Kapta umamin ka kanyak. Nya. Umamin tiyan niya. Umamin ka kanyak. Umamin ka kanyak ko. Habang nasa papay. Umamin tiyan niya. Basta umamin ka kanyak. Anya garuti aminik bakit. Amina mo na habang nasa papay. Tian niya. Kariring ka ho. Anya ikumati aminay ko. Basta umamin ka, amina mo na habang nasa papay. Hang ko kaya't nga after 15 years, santo lang adda may agtuktok di taruangan, sanang sa ibagangan na nahimik ako ng 15 years. Yeah. But in reality, we exist. What we have is real. Kaya't nga dati kas din ang tuktok. Iso nga tata umamin ka. Habang kaya kapay nga pakawanan. Apaw. Datati ipik to ti mabuyam. Nya ka artista. Kakabsat, datayo kanu nga lalaki, datayo iti adigi iti may nga pagtangan, na si tayo iti mangitaktakder iti pamilya. Kaya iti asawa tayo nga babae, isudamet iti silaw iti pagtangan. Ngumnay, malasak samot ta speaker samot dati na asawa. Tan nakata ibon, bitugang ka. Oh, nakita yaw. Sila radyo ya. Nay, bakit? Bakit? Kasi ka, ampay, ganano ka? Pagtabi ka, apay nakalulungan ka, pagtabi ka, tagari ka, naka-umanungat ka. Itap ka na, ampay, ganano ka, nakalulungan ka magtayin. Isang nakamanta nagsakit na rin to ulo. Makagurguri-gurak. Gurgur ka. Mukta kagas na ka, guray. Alam ang kidididakit ko yung nagtamalamlam nila. Guray ka, alak ni agas na. Sakit ka. Nataw, amok ni agas na dahil nga sakit mo, bakit? Agas mo ka. Nataw, sabi ko to. Nakapaimbag ah. Nakita pa, nasabay. Ano ko? Nailimbagan?